WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito. At ngayon, narito na ang inyong tagapagbalita. Amor Castiga. Good morning! Maabig niya kamusan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin ng Miyerkules, April 16, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, payapang eleksyon, puspusang kampanya ng Dagupan City Police. Radyo Pangasinan Balita. Pagsasara ng bunuan na dam site, epektibo na. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pambansa, Chinese Research Vessel na mataan sa Bataan. Radyo Pangasinan Balita. CBCP nagpaalala sa mga vendor na bawal magbenta sa bakuran ng simbahan. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang pandaigdig, 14 anyos na binatilyo nakagawa ng app na tutukoy sa sakit sa puso. Radyo Pangasinan Balita. At ballistic missile attack ng Russia sa Ukraine. Pumatay ng 34 na katao. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang sports, head coach ng Phoenix Suns, tinanggal na. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, anak ni Nikki Hill tinamaan ng Kawasaki disease. Radyo Pangasinan Balita. 9 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Bago po sa detalye ng ating mga balita, ating munang alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan ni Ma'am Helen Labadja. Ma'am Helen, good morning. Good morning po sa ating lahat. Sa ngayon po, Easterly sa nakakapito sa ating bansa. Ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng ating bansa ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may bahagyang pag-ulan at pagkulog pagkidlat. Isang nga po'y dulot ng Easterly. Walang LPA o bagyo na binabantayan sa loob o labas ng PAR at wala rin nakataas na gill-warning kaya ligtas kumalaw sa maliliit na sasakyan pang dagat. Mula dito sa Pag-asa Dagupan, Helen Labadja pong Laguna. Maraming salamat, Ma'am Helen Labadja ng Pag-asa Dagupan City. Radyo Pangasinan Balita. Sampung minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balitang lokal. Opisyal nang itinuturing na epektibong sarado ang mahigit na 60 taong gulang na dam site sa Bunuan ayon kay Dagupan City Mayor Belen Fernandez. Ito ay kahit patuloy pa rin ang hauling o kaya paghakot ng basura patungo sa Ordaneta Sanitary Landfill. Sa kanyang pakikipag-usap sa mga residente ng Sitio Aling, Barangay Pantal, hinimok ng alkalde ang komunidad na maging responsable sa tamang pamamahala ng kanilang basura. Ayon pa sa alkalde, sa pagsasara ng dam site, ang mga basura mula sa material recovery facilities, particular na ang mga plastic, ay kinokolekta na ngayon, kinokompress at dinadala diretso sa Holcim Cement Plant sa Bulacan para doon gamitin. Samantala, ang mga kitchen at food waste ay ginagawang abot-kayang pataba na maaring gamitin sa mga sakahan at hardin. Ipinahayag din ni Fernandez na sa kabuang 31 MRF sa lungsod, 80% na ang nalinis habang natitirang 20% kasalukuyang nililinis pa. Kasama ni Mayor Belen Fernandez sa pagbisita sa Sitio Ali, sina Barangay Captain Julie Fernandez. Okay, Julie,
Perez at Dagupan City Waste Management Chief Bernard Cabison. Kapwa nila hinikayat ng mga residente na seryosohin ang waste segregation sa kani-kanilang mga tahanan upang mapanatili ang kalinisan sa komunidad. Ayon pa kay Cabison, panahon na upang lubusang iwan ang maling nakagawi ang pagtatapon ng basura. Lahat ay may papel sa pangalaga sa kapaligiran, dagdag ni Cabison. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, isinagawa kahapon ang ceremonial groundbreaking ceremony para sa itatayong Sinaglaya Multi-Purpose Gymnasium sa Pangasinan Police Provincial Office Compound sa bayan ng Lingayen. Ang pasilidad ayon kay PNP Region 1 Director Police Brigadier General Lo Evangelista ay hindi lamang isang simpleng gusali kundi nagsisilbing hakbang tungo sa pagpapataas ng moral ng mga pulis at pagsusulong ng kanilang physical well-being. Ayon naman kay Engineer Edita Manuel, District Engineer ng Pangasinan 2nd Engineering District, ang unang bahagi o kay phase ng proyekto ay may pondong mahigit na 9.7 million pesos mula sa 2025 General Appropriation sa ACA, habang ang 20 million pesos naman nakakailanganin para sa kabuuan nito. Nagsilbing panauhing pandanga sa groundbreaking ceremony si Pangasinan 2nd District Congressman Marco Wangco na nagsabi hindi naging mahirap sa kanya na tumugon sa hiling ng suporta ng Pangasinan PPO para sa nasabing pasilidad dahil napakaganda at transformative na institusyon ng PNP. Ipinaabot naman ni Pangasinan PPO Director Police Colonel Rollifer Kapukyan at PNP Region 1 Director General Evangelista ang kanilang pasasalamat sa panauhing congressman para sa pagtulong sa pagbibigay suporta sa kanilang hanay. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ating tanggapin naman ang pag-uulat ni Kapaborito Ding Aquino. Yes, Kuya Ding, good morning. Yes, good morning. Nagtamo ng sugat sa likod at leg ang isang 28 anyos na lalaki matapos pagtatagain sa Bulinaw, Pangasinan. Sa ulat ng Bulinaw Police, pasado alas 8 ng gabi ng Lunes, kasalukuyang nagdidiskarga ng niyog mula sa kanyang truck ang 26 anyos na suspect nang lumapit ang nuilasing na biktima. Nagkaroon ng mainit ang pagtatalo ang dalawa humantong sa panaga ng suspect sa biktima na nagtamo ng sugat sa leg at likod. Agad itong dila sa Bulinaw Community Hospital, samantalang ang suspect ay agad namang naaresto at nakumpiska ang ginamit na armas at isinailalim sa custody ng Bulinaw Police Station. Ako po si Ding Aquino, nag-uulat para sa Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Paborito. Maraming salamat, Kapaborito Ding Aquino. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang lokal, sa paghahanda para sa darating na eleksyon, puspusan ang kampanya ng kapulisan ng Dagupan City upang maiwasan ang mga insidenteng kaugnay ng halalan. Ang layunin ng kampanyang ito ay tiyakin ang kaayusan at kaligtasan ng mga mamamayan, mga botante at mga kandidato habang pinapalakas ang integridad ng eleksyon sa lungsod. Ang kapulisan ay nakatutok sa pagpapatupad ng mga hakbang na magpapalakas sa seguridad at magbibigay proteksyon laban sa mga posibleng insidente ng karahasan, vote buying at pandaraya sa panahon ng halalan. Kabilang sa mga hakbang na isinasagawa ng kapulisan ng Dagupan ay ang pagpapalakas ng presensya ng kapulisan sa mga lugar na may mataas na panganib ng karahasan at mga insidente kaugnay ng halalan. Pagpapatupad ng gun ban, Comlink checkpoints, Upland Cita at ang mas pinaigting na ugnayan sa mga barangay upang agad na matugunan ang mga insidente o kay reklamo mula sa mga mamamayan. Ang hanay ng kapulisan ay nakatutok hindi lamang sa pagbantay o kay pagbabantay kundi pati na rin sa pagpapakalat ng tamang impormasyon upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang uri ng karahasan o kaguluhan sa panahon ng halalan. Hinihimok din ang publiko na makiisa sa kampanya ng kapulisan para sa isang mapayapang halalan sa pamamagitan ng pagtangkilik sa tamang impormasyon, pag-uulat ng mga kahina-hinalang aktibidad at pagiging disiplinado sa araw ng botohan. Radyo Pangasinan Balita. 16 na minuto makalipas ang alas 7 na umaga.
At ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa, masusing sinusubaybayan at makailang beses na inisyuhan ng Radio Challenge ng Philippine Coast Guard Islander Aircraft ang namataang Chinese research vessel na Zhongshan Jiazhu sa layong 78.21 nautical miles, hilagan-silangan ng Itbay at Batanes noong araw ng Martes. Sa isang statement, iniulat ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea Commodore J. Tariela na idineploy ni PCG Commandant Admiral Ronnie Hill Gavan ang PCG Islander 4177 sa may baybayin ng Batanes para i-monitor ang naturang Chinese research vessel. Tinangkaan niya ng crew ng PCG Islander na magpaabot ng radio communication sa barko ng China ng maraming beses, subalit wala itong tugon. Binigyang din ng PCG Advator sa kanilang radio challenge sa Chinese research vessel ang kawalan nito ng otoridad para magsagawa ng marine scientific research sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Ipinunto din nito na ang mga aktibidad ng barko ng China ay isang malinaw na paglabag sa United Nations Convention on the Law of the Sea at Philippine Maritime Zones Act. Radyo Pangasinan Balita. Nagsagawa naman ng mapanganib na pagharang ang China Coast Guard 21612 laban sa BRP Capra habang nagpapatrolya ito malapit sa Baho de Masinloc nitong araw ng Lunes. Sa isang statement, iniulat ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore J. Tariela na nagpaandar ng mabilis ang CCG vessel saka nagmaneobra at dumaan sa may port side ng BRP Cabra na mapanganib na humarang sa ruta nito. Nangyari ang insidente sa bisindad ng 132.97 nautical miles ng timog kanluran ng Capuan Grande sa Zambales o kay tinatayang 36.35 sa timog ng Baho de Masinloc. Ayon sa opisyal, nagpapakita ang insidente ng paglabag ng CCG sa International Regulations of Preventing Collisions at Sea at nantarang pagbabaliwala sa kaligtasan sa karagatan. Radyo Pangasinan Balita. At sa karagdagan pa po ng ating balitang pambansa, pinasalamatan naman ni House Ways and Means Chairman at ALBA Representative Joey Salceda si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa paglagda nito sa para sa maging ganap ng batas ang Department of Economic Planning and Development na dating National Economic Development Authority o kaya NEDA. Si Salceda ang principal author ng Republic Act No. 12145 na layong gawin ang NEDA na isang full-fledged cabinet-level departments. Dagdag pa ni Salceda na mas malaki ang panel na gagampanan ng DepDep, particular sa pangmatagalang pambansang pag-unlad. Kaya naniniwala ito na marapat lamang na itaas ang NEDA sa katuyuan ng isang ganap na ahensya ng gabinete. Sa ilalim ng bagong batas, pinagsama sa isang batas ang lahat na matungkulin ng NEDA. Ang bagong tatawag na DepDep ay mas nakatutok nagampanan ang sentral na papel nito sa paghubog ng mga patakarang pang-ekonomiya at panlipunan, pagbabalangkas at pagsubaybay sa mga plano tulad ng Philippine Development Plan, Regional Development Plans at Recovery and Resiliency Plans at iba pa. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nagpaalala naman ang Catholic Bishops' Conference of the Philippines sa mga vendor na huwag magbenta sa loob ng bakuran ng simbahan kasunod ng viral video ng mainitang pagtatalo sa pagitan ng isang pare at nagbebenta ng palaspas sa St. Francis at Asi Parish sa Cainta, Rizal noong linggo ng palaspas, Abril 13. Sinabi ni CBCP Commission on Public Affairs Executive Secretary Father Jerome Siciliano na ibibigay niya ang benefit of the doubt sa pare na nasa video na mukhang nagalit sa isang vendor. Hindi rin anya patas para husgahan ang isang tao base lamang sa maikling clips, lalo na at kulang ang konteksto. Posibleng umabot na anya sa puntong iyon dahil paulit-ulit na nagtanong ng maayos ang pare. Saad pa niya na may mga tao talagang matigas ang ulo, kaya't paano anya asahan ang isang tao na manatiling kalmado. Nang tanungin kung bakit
magsagawa ng investigasyon. Sinabi ni Father Celiano na hindi na kailangan dahil ito ay isang maliit na insidente lamang na pinalala dahil sa naging viral. Saad pa nito na hindi naman basta-basta na lang susugurin ng pari at harapin agad ang mga tao. Nilinaw naman ni Celiano na hindi pinagbabawal ang pagbebenta. Pinapayagan anya may ito na magbenta hindi lang sa loob ng bakuran ng simbahan. Radyo Pangasinan Balita. 22 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pandaigdig. Isang 14 anyos na tech prodigy mula sa Dallas, USA na si Sedart Nanjala ang nakadevelop ng Circadian AI, isang mobile app na kayang mag-detect ng heart-related condition sa loob lamang ng ilang segundo. Si Sedart ang pinakabatang certified AI professional sa buong mundo at ang kanyang app ay kinilala bilang isang medical breakthrough. Ginagamit ng Circadian AI ang heart sound recordings mula sa smartphone upang matukoy ang mga posibleng problema sa puso na may 96% accuracy. Na-testing ang naturang app sa mahigit na 15,000 na pasyente sa US at 700 sa India, kabilang na sa Guntur Government General Hospital sa Andhra Pradesh. Dahil dito, napansin ang malaking potensyal ng app sa tunay na medical setting. Bukod sa Circadian AI, abala rin siya sa paggawa ng isang mas abot kayang prosthetic arm technology at siya rin ang nagtatag ng STEM IT noong 2023 na layuning sanayin ang kabataan sa mabilis na mundo ng teknolohiya. Kabilang sa mga parangal niya ang Innovator of the Year 2023 at National STEM Champion. Sa murang edad, patuloy na pinapakita ni Sedart ang galing sa larangan ng agham at teknolohiya na maaaring magbago ng takbo ng heart care at edukasyon sa hinaharap. Radyo Pangasinan Balita. Humarap na sa korte si dating South Korean President Yoon Suk Yeol noong Lunes, Abril 14 para sa unang araw ng kanyang kasong kriminal kaugnay ng insurrection charges matapos ang kontrobersyal na deklarasyon niya ng martial law noong December. Si Yoon ay na-impeach at tinanggal sa pwesto ng mga mambabatas nitong buwan matapos niyang subukang ipatupad ang martial law noong December 3. Nagpadala umano siya ng mga sundalo sa National Assembly sa tangkang pigilan ang lehislatura. Siya ang kauna-unang nakaupong presidente ng South Korea na inaresto habang nasa pwesto bagamat pansamantalang pinalaya siya dahil sa procedural issues. Sa pagbubukas ng paglilitis sa Seoul Central District Court, tinanong si Yoon ng mga hukom ukol sa kanyang personal na impormasyon. Tatawagin ng korte ang dalawang military officers bilang saksi, kabilang ang isang opisyal na nagsabing iniutos sa kanila ng mataas na opisyal ang pagsugod sa mga mambabatas upang ipatupad ang martial law. Nagkaisa ang mga mambabatas na tutulan ang deklarasyon ni Yoon. Sa kabila ng presensya ng mga sundalo, lumusot sila sa mga harang ng parlamento upang bumoto at ibasura ang martial law. Dahilan upang umatras si Yoon makalipas lang ang ilang oras. Ayon sa legal experts, maaaring abutin ng ilang buwan ang paglilitis lalo't may tinatayang 70,000 na pahina ng ebidensya at maraming testigo. Ayon sa abogado ni Min Kyung-sik, maaaring ilabas ang unang hatol sa Agosto pero posibleng humaba pa ito depende sa takbo ng paglilitis. Kapag napatunayang may sala si Yoon, ang magiging ikatlong presidente ng South Korea na mahahatulan dahil sa insurrection. Kasunod ng dalawang dating military leaders na sangkot sa 1979 coup. Ang parusa sa kasong ito ay habang buhay na magkakakulong o kay kamatayan. Ngunit hindi inasang ipatutupad ang death penalty dahil sa umiiral na moratorium sa mga bitay sa South Korea mula pa noong 1997. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pandaigdig, mariing kinundina ng Western allies ng Ukraine ang inilunsad na dalawang ballistic missile attack ng Russia sa syudad ng Sumy sa Ukraine na kumitil ng 34 na katao. Kabilang sa mga napatay ay 2 bata at nasugatan ang 117 iba pa.
tumama ang dalawang ballistic missiles ng Russia sa center ng Sumy noong linggo, Abril 13, na sumabog malapit sa State University at Congress Center na nag-iwan ng mga dugo ang katawan na nagkalat sa mga lansangan. Tinawag naman ni U.S. Secretary of State Marco Rubio ang pag-atake ng Russia bilang horrifying at nagpaabot ng pakikiramay sa mahal sa buhay ng mga biktima at sinabing isang tragic reminder ang naturang pag-atake kung kaya't puspusan ang inilalaang oras at pagsisikap ng Trump administration para mawasak na ang giyera. Radyo Pangasinan Balita. 27 minuto malipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang sports. Tuluyan ng tinanggal ng Phoenix Suns ang head coach nitong si Mike Budenholzer kasunod ng pagtatapos ng mga regular games sa 2024-2025 season. Maalalang sa kabila ng paglalaro ng ikatlong star na sina Kevin Durant, Devin Booker at Bradley Beal ay hindi naging maganda ang pagtatapos ng regular season ng Suns at umabot lamang sa 36 ang mga games na nagawang maipanalo ng kupunan habang kumamada ito ng 46 na pagkatalo. Sa huling 10 laro ng kupunan, isa lamang nagawa nilang maipanalo at hindi na ito naipasok pa sa play-in tournament. Una nang nahar si Budenholzer sa Phoenix noong May 2024 at pinalitan ang dating head coach na si Frank Vogel. Gayunpaman, hindi rin naging maganda ang record ng batikang coach habang pinapangunahan ang Phoenix. Sa pagsisimula ng regular season ay naging maganda pa ang record ng kupunan at nagawa nilang ibulsa ang 8-1 win-loss record. Gayunpaman, nagka-injury si Durant matapos ang ilang linggong pagsisimula ng regular season at hindi na tuluyang makabalik pa ang kupunan kahit na naging maayos na ang kalagayan ng lahat na may star player nito. Sa kasalukuyan, wala pang pumapalit sa batikang coach. Maalalang noong 2021 ay pinangunahan din ni Coach Buds ang Milwaukee Bucks upang ibulsa ang kupunan ang championships sa taong iyon. Nagawa noon ng Bucks na pataubin na ang Phoenix Suns ang kupunang nangingibabaw sa Western Conference. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang entertainment, ibinahagi ni Nikki Hill sa Instagram na na-diagnose ang kanyang anak na si Maddie, 3 taong gulang ng Kawasaki disease. Ayon kay Nikki, isang sakit na hindi nila naririnig. Hindi pa masyadong naririnig na labis naman nilang pinag-alala nang makita ang kanilang anak na dumaranas ng sakit at sumasailalim sa mga pagsusuri at gamutan. Gayunpaman, nagpasalamat si Nikki sa mga doktor at kanilang mga kaibigan at pamilya na tumulong sa kanilang paglalakbay. Nabatid na ang Kawasaki disease ay isang malubhang kondisyon na nagdudulot ng pamamaga sa mga daluyan ng dugo at kadalasang dumadapo sa mga bata. Isa rin itong paunahing sanhi ng acquired heart disease sa mga bata. Radyo Pangasinan Balita. Sumain nyo ang mga balita. Dito po sa ating lalawigan ng Pangasinan, mga balita sa ating bansa, pandaigdig, sports at entertainment. Sa ngalan po ng ating mga nakasamang si Kapaborito Ding Aquino at sa ating technical side si Engineer Dennis Palaganas at Engineer Richard Olanday. Ako po si Amor Ligas Piliga. Maraming salamat and magandang morning! Sigaratan susaray manunaan na balita. Etsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita.